Welcome to Rewind and Throwback Podcast where we rewind to the past with a sip of wine. And tonight would be some sort of a continuation of one of our most loved episodes. In fact, it was the most listened episode, yung ABS-CBN Memories of the 90s to the early 2000s. So, alam nyo yung mga nakaparinig niyan. Ang daming chika, di ba? At sinundan pa yan ng GMA Memories. Pero this time, We're going to exchange stories about one of the crucial times on Philippine TV. Talagang yun ang nilagay ko kasi ito yung era na intense ang ABS at GMA. Kaya nga pagsasamahin natin in one episode. Niya... Ewan ko kung one episode lang to. Hindi ko alam kung paano itatighten pero hindi na sila mapapaghiwalay kasi grabe ang network wars at this time, di ba? And syempre, ang kasama nating makakakwentuhan ngayon, my God, kikilig ako na lang niya ako, nahiya ako na kinilig everything kasi isa talaga siya sa hinahangaan nating social media influencers and key opinion leaders. Ang okay. paray. O, oh, ba? Diba? <laughs> at grabe rin ang mga viral niyang impersonation, di ba? Diba? Sa TikTok, sa social media. And even before that, actually, ako pinafollow ko. Kanina pinag-uusapan namin bago mag-record. Pina-follow ko na siya talaga noon sa Twitter pa lang eh. No? mga gandang gabi vice days pa. As in, uh -oh. like, matagal na matagal na. And, so, may nakakakilig na malamang nakikinig pala siya ng rewind. Wow, talagang, sinig ako na yon di ba? Hindi ko naman talaga ina-expect eh. At, eto na, dumating na tayo sa exciting part. Bago naman na uso I mean, na uso sa kay Jody yung exciting part, pero siya talaga ang mas nagpaano nun eh. Amplify, di ba? Dahil kasama Sorry, natin... Sorry, Ate Jody. <laughs> kasama natin magna-tiba kayo so, sa Rewind, of course. It's AC's life. AC Soriano. Hi, Woo! AC. Hello, GP. Sa wakas. Sa wakas. Thank you so much again for saying yes. Magbulahan muna tayo ng konti bago. Oo. Oh, oh. Gusto ko mga nakakausap yung mga ganto kalalim yung kaalaman sa pop culture talaga. Alam mo, konti lang yung mga ano, yung mga tao nakakausap ko na mga ganto Yung mga malalalim talaga yung ano. Isa na dyan, si yung kasama ko sa Showtime Online yung si Wise na, parang oh! pati yung mga Rosalinda, alam niya. Mm -hmm. so parang, oo, oh, super close kami dahil sa mga pop culture references namin, sa mga buhay namin. Uh -huh. Aha, pati pala si Wise. Hindi ko oo expect yun, ha. Alam niya yun, oo. Oh, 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 oh. Grabe. Oo nga. Actually, ako din bihira din. Kaya nung nakita ko na sabi mo nakikinig ka ng rewind test game ka makapagawa ng episode. Okay. Uh -oh. Kailangan natin itong i-bucket list. Kasi very rare, di ba, yung talagang magkakasundo and magbabanter, mag-uusap tungkol sa mga memories sa pop culture, di ba? So, eto na nga. Gagawin na natin. At saka ipa ano, i-share na rin natin sa mga makikinig, 'di ba? Para masaya. Okay, para bago 'yon, simulan na muna natin. Ikaw muna ang tatanungin ko. Paano ba nagsimula Ay. ang pagiging TV fan mo? Or interest mo sa TV kasi bata ka pa lang ba, Mahili ka na manood ng TV? Sobrang laking TV talaga ako mi, kaya parang hanggang pagtanda feeling ko na manifesta. As in ng mga ang mga tawag dito, mga kung ang tawag mo sa akin ay key opinion leader. Ang mga key opinion leader ko no mga padaho natin sila si Talia. Bumili pa ako ng cassette pa ako ni Talia. Oo, oo. ka doon ko nalaman na ay bakla nga talaga ako. <laughs> Dahil <laughs> well, kay Talia si ano, Claudine, Judy, ah, uh, yun yung ira talaga nila. Tapos Jolina, lahat talaga sila pinatusko, yes. ko Christine, tapos, syempre, may, sa kabila rin may Angelo, ganyan. Sunshine, Sunshine. Antoinette. Anto si, si Angelica de la Cruz. Angelica de la Cruz. Oo, oh, oh, lahat sila talaga napagdaan. So, sila yung ano ko, yun yung kinamulatan ko talaga na na bata pa lang ako na ito yung uh. mga itsurang kinalakihan ko talaga. If you don't mind, how young are you ba? Ako, twenty 29. Ah, magbabawas alas... pa. <laughs> magbabawas pa <man ako>. lang <laughs> ko kung babawasan ko yung edad ko sa'yo. Pero sige, oo, oh, oo. Oh, oh. oh. 20 na. Same tayo. Kasi magda-29 <laughs> na time. din time. ako this year. So talagang hmm. yan nga yung kinamulatan talaga natin. Diba? Million natin. Oo. Oh, oh. My gosh. Yung, grabe yung ira kasi na yan eh. ba diba? Nang... Sobrang active ng paggawa talaga ng TV show. Tapos parang, walang Twitter, no? walang social media. Oh, pero, yeah mal- makikita mo na ang mga tao tutok talaga sa kunyari Ana Karenina or oh. Click, Tabing Ilog o kaya yung mga panggabi, mga pangako sa'yo, di ba? sa naging game ka na ba na? Ay, oo. Uy, pero may tanong ako sa'yo. Bilang ira natin yan talaga. Ako kasi aminado ako na kung versus Claudine at Judy Ann, hindi ko narilig sa'yo pa kung sino ka dun eh. Kung sino uh -huh. ka dun sa fandom oh, na yun. Ba? Mm, mm Okay. Ay, parang in-explain ko to ka. sa <laughs> isa sa mga teleserye episodes, no? I think, ewan ko, baka safe lang yung pag-explain ko kaya uh -oh. hindi masyadong mm -hmm. lumutang. Pero, ano talaga, aminin na natin, din ako at the time. Kasi siya naman yung consistent ang record talaga sa paggawa ng soap. Dahil, from mula sa puso hanggang Marina, di ba? Hanggang ikaw ang lahat sa akin. Totoo. Hindi naman siya nag-stop. So, lagi siya, ano talaga siya, prime time fixture. So kami sa bahay, talaga every time na may Claudine, aabangan namin. Naramdaman so lang na, na, pinaka naramdaman ko lang yan nung nagkaroon siya ng break after Marina. Kasi sanay ako na pag pinagpapalitan yung show niya, siya rin yung papalitan. agad. Oo, oo, oo. Until sa dulo ng walang hanggan. Tapos yung pala nagpre-prepare sa Marina. Tapos pinagdidiskusyon na namin sa bahay nga na gano'n kayo magiging kahaba tong Marina. Hindi pa namin alam na three months lang dapat yon or maigli lang. Sabi namin, ako mga Ooh. two years yan. Kasi pag Claudine, Automatic yun, dalawang taon, matagal, matagal. di ba? Yung sa dulo ng walang hanggan, umabot talaga ng walang hanggan bago natapos. Yung mga ganon. So, uh -uh. Claudine talaga. asin in, Claudine. nanonood kami ng Juday, nanonood kami ng Christine. Pero pag Claudine talaga, automatic yun. Kaya gustong-gusto namin kapag ka ang Claudine na teleserye ay huli sa prime time. Kasi yan yung mga nakahinga ka na, di ba? Nakaupo ka. Oo. Uh -uh. uh -huh. Um, nakapaghugasan ng plato, sabay-sabay na nakakain na kayo, matutulog na lang. So, bago matulog si Claudine. ang Claudine, oo. Oh, oh. oh, oh, oh. Ikaw ako ba? Siyempre yung ano oh. panakanakang pelikula niya in between habang gumagawa ng teleser. Parang, yes shit, iba talaga si mama. Kuratsa uh -oh. siya noon. Oh, oh. alo ako, nung time na yun, hindi pa ako mahiling manood ng sine. So, talaga eh, si Juday, hindi ko alam na mas movie naman pala talaga si Juday at that time. Uh -oh. So, kaya hindi siya ganun ka... Tsaka kasi ako ganun nagandahan sa puso ko iingatan kayo. Eh. So medyo ah, nabawasan true. yung uh, uh. yung after Esperanza parang ah okay. Ito la, uh, ito siya, mas Juday Piolo kasi yon or di ba pwedeng uh, uh. mag-asawa ganyan. Uh, so talagang ko din. In fairness din naman talaga sa longevity naman ni Ma'am Shi Juday. Uh Oo. -oh. So, Dun ako ludo tuwing may mga discourse na ganyan sa Twitter. Yan na lang yung mm -hmm. yun yung pambawi ko na. In fairness naman kay Juday talaga hanggang ngayon. Uh Oo. -oh. Offer hmm for me, mas magaganda na yung mga ano, latter na teleserye na pinagbidahan niya. Although maganda din yung Esperanza, syempre, di ba? Pero iba yung, oh. nung siya na lang yung naiwan, kumbaga. At yun yeah, nga yeah. ang ating ano, pag-uusapan ngayon, di ba, yung era na yan. Pero bago tayo pumunta uh -oh. doon, babalik ko sa yung tanong. Sino oh! ang ano mo dyan? Juday or Claudine? Pero mukhang obvious naman, no? nagsagutan tayo oh, kanina. Oh. Plo talaga ako. oo. Oh. Pinanood ko pa yung meron pa siya yung concert. Well, may concert din naman si Juday nung era na yon. Parang parang silang dalawa. May parang Sunday special MM sa a new mm -hmm. theater. Meron din si, si Claudine after nung namatay ni Rico yan. Sumalangit na wa. Uy, pumunta pa ako sa libing ni Rico yan noon. Wow, in fairness mm -hmm. sa'yo ah. Grabe. Oo, kasi ano lang siya, a few steps away sa bahay namin, so lalabas na kami ng kanto. Tapos andun, andun yung mga taga MTB dati. So, obvious naman na Claudine talaga. Claudine Rico yun talaga. In fairness sa'yo, umabot ka sa ganun na nakilamay mm -hmm. ka. Ako Oo, pumunta oh, na lang ako sa lamay noong nag-showbiz nag reporter na ako. Pero pangarap ko rin yan. <laughs> I mean, pangarap ko yung puntahan yung concert, yung mga lamay, or uh -oh. basta anything na ano pop culture moment. Pero ikaw, in oh. in fairness sa'yo, grabe yung nakipila ka. <laughs> so nakita mo si Rico, bless his soul. Hindi, ano, um, doon lang ako sa may, sa may highway, tapos ah. ng mga tao, yung mga kotse, yung karo niya, dumaan nakita ko. Uy, mm -mm. at least nakita mo <laughs> I was there. Oh, oh you were there, di ba? Mm -mm. Okay. O, oh, eto na. Simulan na natin ang chikahan tungkol sa ating mga memories ng mid 2000 so ito ay medyo 2004 ish hanggang 2009 mm -mm. Kasi yun yung nauna eh, yung mga late 90s to ano. Tsaka mas madalas kasi na yan ang napag-uusapan every time na may mga throwback episodes, di ba? Kung ano talaga, kasi ibang era din naman yung 90s. Pero hin- marami sa atin ang hindi nakaka parang, ano man tawag dito, medyo mas ano siya eh, low-key or Anong tawag dun sa ano? Underrated na tayo. Ayun. On TV. Ay, parang parang I disagree naman na underrated siya. Hindi, I mean pagdating sa mga discussion na ganito. yung uh, diba kasi parang hindi mas masyado nag-uusap. Oo, madalas ang inulutang uh -huh. is yung mga programa na naipalabas noong 90s, ganyan. Pero sa totoo lang, ito yung pinaka-exciting at pinaka-crucial na part ng Philippine TV. Kasi dito talaga ang nauso ang network war. I said eto yung rookie niya, di ba? So yun ang ano natin, yun okay. ang simula natin na telling a story about a core memory that we have during the mid to mid 2000s. And ako yun na yun, uh -huh. Diyan ay, uh, ang aklaan ko, yung network war talaga ng ABS at GMA, especially na uh -huh. naging number 2 na yung ABS. Uh -huh. Parang ako kasi growing up, ABS talaga kami. Although GMA, minsan manonood ng mga, yun nga, click, anak ka rin yung mga TGIS, most uh -huh. weekend. Pero talagang, pag nabuksan mo yung TV, Chris Aquino na agad. Tapos, yung mga teleserye nila, Claudine, nila ano, di ba? Uh -huh. Tapos, biglang naging number two siya dahil nagkaroon ng mga fantasy. So, parang wow. Ang, as in, ano siya, 180 degree turn ng panonood ng TV. Uh -huh na, huy, uh -huh. bakit GMA na yung pinanonood natin? Nagsimula lang yan no? nagka Tapos, na nagka-Starstruck ka. Tapos, nagtuloy-tuloy na na, nagka-Mulawin, nagka-Darnab, Mulawin, oo. Nagka uh -uh. Hanggang sa, hindi na kami nanonood ng ABS. Eh, kami sa sa pamilya, ngayon, sasabihin ko, balansi ako ha. Pareho kong kapamilya, pareho kong kapuso. Pero at that time, Taraga. yung mga kung andaming, kung may mga lumipat ng GMA, kasama kami doon. Kasi nga, grabe yung attraction sa fantasy. Sa fantasy uh -oh. Na mula, na nauna naman yung Marina pero in Crystal nga hindi ko napanood eh. Parang I don't remember hey. an episode that I was able to watch it ng buo kasi may Mulawin, uh -oh. may Engka, may Darna. Uh -oh. Di ba parang, yun yun yung time siguro na yun na grabe yung labanan talaga. Mm -hmm. And pagandahan, pagalingan talaga. Ano. So mm -hmm. sa akin yun yung pinaka core memory ko of that era, yung network or hanggang sa nakabalik ang ABS sa number one no nagkaroon na nang tayong dalawa at may bukas pa. Namamaya mm -hmm. natin pag-uusapan ng buo pero <laughs> yun na preview noon. Okay. Uh Oo. -oh. Ako, ano, ang core memory ko, alam mo kung bakit medyo napailing ako noong mong underrated? Kasi ang laki din nung parang change sa landscape ng yeah. TV. Nung pa-start ng mid 2000s kasi diyan lumabas yung Meet Your Garden. Yes, oo nga, correct correct. correct. ba diba na parang first time na parang ganun siya super laking uh, TV show na galing sa ibang bansa na pinanabasan uh -oh. sa atin. Na may nagagawa naman na before na na Rosalinda, meron din yung mga nauna yung sa RPN na Asian. Pero Amazing twins, si Maganon. Oo, oh, oo, oh, oo. Oh, oh. Tapos pero first time mo makita yung may nagbebenta ng mga poster pumupunta dito. Tapos, alam mo di ba yung, kasi dito ako sa BGC ngayon, dati siyang ano, yung concert area, para minsan oh. napapa ay, shit, dito ginawa yun before, yung, ano yung Bonifacio Concert Grounds ba yun, yung tawag nyo oh, sa BGC. Iyan yung pumunta yung F4 ba? Oo. Uh -uh, uh -uh. Tapos, syempre, dyan din pumasok yung PBB. So, ang laking yeah. effect din talaga ng mga, ng mga, um, yung, yung mga nakaranasan, 'yung mga nakaranasan natin, na, nakasanayan natin before na mga TV shows. Parang nag-iba 'yung viewing habits ng mga tao. Yes. Totoo, eto na yung nawala 'yung ano, 'di ba? Vertical programming, nawala na 'yung mga comedy-comedy sa after, 'yung mga sitcom after, na Monday to Friday. Tapos, ang daming genre na lumutang. Actually, tama, mali 'yung ano. Hindi tama yung underrated na term eh. Ma ano lang siya, mas hindi na di discuss Pero sa totoo lang, ito yung... I think because yung mga genre na nabuo nitong time na to or yung mga formats, until now, existing siya, di ba? At uh -oh, develop uh -oh. Unconventional siya then. Pero ngayon, uh -oh. parang ito na yung ano, parang standard na siya. na to uh -oh. the point parang hindi, Anong next natin? Kasi ang mahapyawan ko lang, ang ngayon ang hinahanap ng mga tao, yung mga baka pwedeng once a week yung mga drama, ganyan-ganyan para mataas yung quality na OA na parang pa-Netflix na. Pero ang iniisip ko, ang hirap eh, ba diba? Parang ito na yung nakasanayan natin, eh, na parang everyday may inaabangan tayo. Maikli kasi ang attentions pa natin, mga Pilipinas. Oo. Kung ako din naman, nung unang lumabas yan, na gusto ang mga shows ay vertical or mag-aantay ka, parang... Hello, nung Hindi panahon ka, nga lang yun. dati na click or not even nga click eh, yung mga Yung mga growing up na, yung mga love you, yung mga... Yung mga nito na, yung mga sila katrain na yung bida. Nahihirapan uh -oh. na ako ano Nang, na parang shucks, tapos na, bitin, next week na naman. Ano ba yan? Uh -huh. Unlike uh -huh. Uh -huh. yung soap, hirap diba? Talagang pag Friday nga, nakakalungkot na kasi hindi, tagal pa bago mo masusundan yung next, diba? Oo, ah uh, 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 uh. Dalawang araw. Pero yun, yun yung mga ano ko, yung core memory ko ng mid 2000s yung para ang daming changes and kinagat din talaga uh -oh. ng tao na ang bilis hindi siya yung nagantay ng ano kasi yung PBB yung season 1 pa lang sobrang kinagat agad yes. siya yes fairness so mm -hmm. at dahil diyan itawid na natin ang mga throwback moments or mga favorite memories natin kasi nandoon na tayo sa mga pagbabago sa TV di ba at i think etong mm -hmm. isang to ang pinaka ano nagbago ng landscape at that time nung no, nagkaroon na ng mga fantasy, Which, were, which was never heard of at that time. Ang alam lang nating mm. fantasy ay once upon a time. I mean, uh -oh. yun, diba? mm. <laughs> Yung mga salit, yung mga sandok na nagsasalita, uh -oh. ganyan. <laughs> Akala ko nga nung una, ganun lang yun eh. Tapos biglang, oh, it is a complete narrative nung no, napanood namin yung Marina na, ah, so pa rin. at the time, hindi naman ganun yung understanding ko, di ba? Pero parang, uh -oh putting it into words now na ah telesery pa rin naman pala to Siray na lang siya mm -hmm. na hindi na uh, uh, nangyayari uh, uh. sa totoong buhay gano'n. Uh, uh, may uh. ano may nanay at anak pa rin nagkahiwalay ganyan uh, uh. <laughs> oo oh, oh, yun pa rin yung essence parang ano ang di ba sinasabi din ng Manila Isa Calzado aminado sila na simple yung story pero uh, uh. yung execution na ang nag nagiba Correct, kasi yun, sibling rivalry, di ba? Na uh -huh. Meron din naman ang mga maraklara, mga ganyan. Uh -huh. May powers lang sila. Yung di na sila uh -huh. uh -huh. nagpapalitan na ng ano, <laughs> powers. Pero sa akin, siguro Marina, Encantadi, at Darna ang pinaka tumatak for me. Mulawin also, of course. Kaya lang, hindi ko alam. Siguro kasi masyadong alpha yung mulawin. <laughs> Talaga? Alam mo, alam mo, ang naalala kong core member ko naman sa Mulawin, isang Super solid ABS kami nun. Tapos isang hapon sa SOP, parang nag-celebrate sila ng, ng, sa sobrang taas yata ng ratings uh, ng Mulawin, napaselebrate uh, sila ng bigla. Tapos parang, shit, na ko sa sarili ko na, ah, baka number one na ngayon Mulawin. Tsaka ang ganda ni Angel Locsin, ang gwapo yes. ni Dennis Trigg. Panoorin ko na to bukas. So uh -huh. yun, nag feeling ko doon nag na parang, ay, it's my kapuso era. Uh -huh. <laughs> parang doon siya nag-start. Oo, Mulawin talaga ako. Oh, so mulawi ng nag-umpisa sa 'yon ng ano? Oo, ng, ng paglipat so era. Oo. Mm -mm -mm -mm. Tapos ang sabi ko pa noon, 'di ba? Ano, syempre ano, Darna versus Cristala Meron akong best best friend ko noon, sabi ko sa kanya. Maganda talaga yung Darna kasi tingnan mo yung kristala. bago siya mag-transform, ang dami niyang ginagawa. 'Di ba ma maraming hurumentado uh -huh. si Judy Ann? Uh -huh. Yung uh -huh. sa tala ang baan tagal niya bago mag-transform. So sabi ko, ano pag namatay na yung i-save niya, nagta-transform pa rin siya. So, basher, basher kay Judy Ann. <laughs> Nakakatawa yan. In fact, gusto ko yung na-analyze mo yun. Ah. Oo, na-analyze. Core memory siya. Tama naman, kasi si Darna lululok lang ng bato eh. Di ba? Oo. Oo. Um, tsaka for me, ang galing nung nagka-Darna sa TV. Kasi, mm -mm. di ba pelikula ito? Tapos, yung mga, ako, lumaki ako ng mga Nanette Medved, Anjanet Abayari, um, ganyan. Tapos naging TV, tas ang, ang laki-laki niya at that time. Ang laki, super. Yung, uh -uh. Eh, hindi ko, hindi ko na rin maalala kung bakit namin I mean, kasi yung mga ate ko talagang fans yan ng kung ano mang pop culture. Mm -mm. Yung mga hit sa pop culture. Diba? So, Dino Darna, Captain Barbell, ganyan. So, siguro nahawa ko dun sa pag-aabang. Tapos nung napanood ko, grabe din yung mga kalaban. Yung mga, di ba, ang mga pangalan. Di ba, Andy Garcia? Tsaka yung pinaka-favorite ko yung si Carmina, si Sulfura. Si Sulfura, oh! Yung zoom uh -huh. <laughs> niya, di ba? Wow! In fairness dito, tapos si Katrina, oh. naging Black Darna. Black Darna. Mm -mm. Grabe yun. Tapos yung, alam, emo ko kung tama ako ng alala, may nakwento si Angel Locsin na may daga talaga dito sa, sa shoulders ni Sir Eddie Garcia. So, parang may nag away na daw minsan dyan sa mga... <laughs> Kasi ang karakter niya doon yung mambabarang, ayun. Uh, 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 uh. Na ang dami talaga insekto sa katawan niya, ko. At Celia na... Rodriguez, di ba? Yes, si, ano, si Braguda. Braguda. Yung tatawa siya <laughs> tapos ano bigla siyang sisigaw na parang galit siya. Uh Oo. -oh. Kasi si Alex De Rossi, 'di ba, as Valentina, I mean for me effective siya talaga. Kasi sa akin nakita ko siya sa click, 'di ba, na bagets-bagets. Pero medyo maledict na yung character uh -oh. yun, doon eh, maldits na funny. Mm -mm. Tapos biglang dito shocks. Valentina, ang ganda ng costume na may pa... Yung, hindi ba yung, yung una bang costume? Cobra. Niya, yung, kobra na ano. Hindi pa mga ahas uh -uh. sa buhok, cobra na uh -uh. shape pa sa mukha. So, Paganan talaga siya. oo uh -uh. Sabi ko, ang ano, ang fab ni Valentina. <laughs> Uy, pero, ewan ko kung nakwento niya to sa iba, pero isang beses nag guest namin si Miss Alessandra De Rossi. Tapos sabi niya, ayaw niya daw natatawag na Valentina because... Dahil sa Valentino, na-typecast daw siya yes. ng mga kontrabido. ah mm. uh -oh, We also had an interview do during Firefly. Mm -hmm. Ano siya? Mm -hmm. Kunento niya kung paano lang siya napa-oo. Kasi mm -hmm. ayaw niya talaga. Tapos, talinay daw niyang taasan yung TF. E ah. so, Okay, fine. Sige. Mukhang ito na yung sign na tatanggapin uh -oh. ko yung role. Pero, uh -oh. yes. Hindi nga niya masyadong type na nagets ko naman kasi consistent naman yung ano niya, sentiment niya about it, 'di ba? Na mm -hmm. nga, yung, uh, yung pagka kasi sa kontabida. But we have to admit na ang galing na kontabida din naman kasi ni Alex. Magaling talaga siya. Pero alam mo kung saan ako nasayangan? Ewan ko kung pasok pa to sa mid to, mid, mid 2000s or hanggang sa latter. Hindi niya rin tinanggap yung ano Temptation of Five, 'di ba? Kasi nag-shoot na siya. Kaso nung ayaw niya gumawa ng sex scene. Ah, uh ah, -uh, na mga kissing scene, ganyan. Mm -hmm. Pero in na fairness naman kay Miss Glyza de Castro, nag- nagawa uh -oh. na niya ng justice yung role na yun. Yung role. Alala, ko tuloy yung ano na naman. Favorite ko, eksena dyan yung ano eh. Yung nasundot yung chan. Yung akala ng mga tao, nasaksak siya, biglang paglabas. Ay, buha. Uh-oh. -uh. Eme <laughs> lang. <laughs> Sorry, napatalon tayo. But anyway, <laughs> So yon Rise of the Fantaseries. Marina, Mulawin, Encantaria, Darna. Pati yung mga superhero, di ba? Yung mga, mm -mm. lahat na lang may Carlo J. Caparazes, Kamandag, dag, uh -huh. sa kanya may yung Joaquin Bondado? Waka magkamali ako. I think kanya naman, ano? Oo, oo, oo. Ang mga nauso nun eh. Parang Panday. Of, panday, of course. Na agad. Si Melissa Rex dapat yon di ba? Yes. Hindi si Heart. Hindi si oh. Heart. Si oh. So, talaga na yun. yun yun na yung flop era ng ABS-CBN. Uh -oh. Diyan na talaga yung ano, patunay na number 2 na sila. Sorry ah. Uh. I mean, mm -mm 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 -mm. yun naman yung facts. Kasi, pag tinignan mo sa Jigny TV ngayon, ni-replay siya. Ang ikli, 8 weeks lang. Parang ah. 40 episodes lang. Tapos, nilusot nila na pagdating ng 2020, er, 2006, may book 2. So uh... alam na natin yung mga palusot na ganyan, 'di ba? Naibukok to bigla pero na, alam mong na cut short. So uh -huh. kahit ako hindi ko din naman pinanood yung Panday, parang I think it was much anticipated at that time kasi nga si Heart tapos si Jericho. Pero Jericho hindi siya na sustain by the viewers. Yung kanta lang yung tumatak. Tatao, tatao, tatao. Pero naisip ko rin parang Paano kaya siya mangyayari kung si Melissa Rex nun? Kasi ang bata pa ni Melissa Rex, uh -oh. fresh from SCQ pa siya nun, 'di ba? So, so parang... asya sana 'yung ano, bigger star mm -mm. among them kasi ang laki agad ng role, 'di ba? Parang first True. niya talaga sana 'yan eh. Oo, uh oo, -oh. kasi super bata pa ni uh -oh. na na Alam mo na? Eh, wala ko kung dami yung pagkakaalala ko. Basta may inter... Meron pa siyang interview sa The Buzz. Tapos parang naiyak-iyak siya ng konti. Kasi nga, kinailangan siyang i-pull out. Dahil at 14, paano niya magagawa yung role, di ba? Mm, ang babata pa nila nun. nun. Uh Oo. -oh. Alam mo, napaparad ko... Kong... Ay, since feeling ko pasok pa rin sa mid-2000s, yung super overwork ni Sandara Park. Di ba? Ang dami niyang trabaho. Diyos ko, Lord. Nasa ano din siya, Kristala. Ayun. Uh Oo. -oh. Hindi yung sa mga fantasery, oo, oh, nandun din siya. Mm -hmm. O, oh, sakto, napakagaling ng segue mo. Dus, so, umunod na tayo dun sa isang napakagandang genre na na-invento. Na Hindi man na na-enhance na pa at na palake uh -oh. nung time na to. Ang mga reality show, artista-based shows, di ba? From Star Shock, Star in a Million, Star Circle Quest, and of course, until now, Pinoy Big Brother. Kasi hindi naman artista sa search reality show lang. Ayan so, ha. Shout out direct. Ah! <laughs> Aminin na natin naman, di ba? No? At that Kory. time, hindi pa siya artista sa search until now. Mm -hmm. But anyway, mapunta tayo kay Sandara. Grabe yan, ano? Grabe yung theme Fever talaga. Fever talaga. Fever siya. Oo. Uh -uh. Pero alam mo, ang na- alam mo ko ano unang reality show na naparod ko? Balikan uh. ko lang ng Very Light. Alam mo yung kay Lorna Tolentino, yung 30 days. 30 days. Correct. 'Di ba? <laughs> Hoy, alam mo, diyan ako hanga. 'Yan yung sasabihin ko kanina, na hanga ako sa GMA kasi they were able to create a bible of reality shows without Correct. actually parang ano, Based yeah, franchise. Oo, on, oh, oh, on a franchise uh, uh. or whatever. I'm sure may pinagayahan at some point sa ibang bansa like yung American Idol. Uh, uh. Alam ko yung 30 days, may kamukha daw talaga yan sa ibang bansa. I just forgot anong title niya. Pero ang ang uh, ganda ng concept, 'di ba? Na-imagine mo 30 days. Tapos mga para lumang artist ano, ba? Diba? retreat retreat. Tama. Oo. Uh, ganun yung ano, yung 'di ba? gimmick nila na nasa isang bahay. Uh -oh. Tapos, pinaka-favorite ko dyan yung pag-elimination. Di ba dati hindi pa uso mga live-live na elimination. Uh -oh. Tapos, wala pa mga votes-votes masyado. Tapos, tatawagan sila ni Lorna, di ba, kung kanina yung phone na mag-ring. Mm -hmm. Oh, pwede ka na lumipat sa kabilang bahay because you are safe. You are continuing, ganyan-ganyan. Tapos, kung sino yung may iwan dun sa bahay na yun, uh -oh. siya yung eliminated. Uh Oo. -oh. Tapos, ang nag-top top 2 niyan. Sino yung ex ni Kim Delisano? Dino Guevara. Yon, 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 yon. Tsaka, I forgot kung sino yun. B-Boy Ramirez. Ayon! Na nag-guest uh -oh. mo din. Oo, yes. Oh, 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 oh. Oo, na chiniga niya yung 30 days. Kasi sa 30 days na uso yung, ako, I think yan ang pinakamalaking yung contribution dito sa, ano, sa Philippine TV, sa mga reality shows, yung lie detector test. Mm -hmm. Sila talaga yung nauna dyan eh. Mm -hmm. na Yung mga biglang pasasalangin yung mga artista. Tapos tatunong ngayon, ah, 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 ah. ka ba nung panahon mo? Or na -in love ka ba? Totoo bang nabuntis ka? Ganyan, ganyan, ganon ah, ganun, ganun. Yung mga lumang chika. Yun yung mga itatanong. Tapos tingnan mo kung lalabas kong truth or lie. Ah, ah. Grabe yun. <laughs> Oo. Wala -oh. <laughs> at i natin ito. Oo. Oh, -oh. di ba? Pero ang ganda ng show nga na yun. Ang galing mo na, na yun, yun yung naalala mo. Kasi In tama. Games. Uh, medyo sa blurred sa lang sa yung sa... utak ko about the show. Pero, kasi ang una talagang knowledge ko about it ay sa mga reality show SQ eh, na. Pero naalala ko na ah. ah meron pa 30 days. Uh, sa uh, uh. akin naman ay Starstruck. Mm, yun yun yun. Oo, uh, uh. may uh, mga uh. photo kay pa ako ni ano ni Rainier, ni Jenny Lynn. Cash na Kasalukuyan ko si Rainier noon, grabe. Pumupunta pa ako sa mga ball show. Ay grabe. Grabe intense ka. Intense ah. Uh, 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 uh. Totoo. Oh. Tapos, ewan ko kung alam nyo yung... Um, kasi na hanggang ngayon, nasa YouTube pa rin yung documentary ni Sandara Park. Pero sa Korea, yung parang uh. sinundan siya for a whole week. May isang mall show doon na pinuntahan ko. So parang minsan kapag binapanood ko, ayan dyan kaya yeah. ako. Oh, may kita ko sa lilo. Sa SM Sukat. <laughs> Oo, oh, oh, silang lima noon. Pero... Ano, pinaka-favorite ko talaga, Sandara. Siya talaga ang bias ko talaga. Sige, mapunta tayo sa SCQ. Alam mo, gusto ko ang pag-usapan niyan So, ang bias mo ay si Sandara. Sandara talaga ako, oo. To be fair, kami din naman. Oo, narinig ko yon. Kaya lang, hindi kasi siya post to win. Napakadaya. Tata, hindi siya talaga gustong papanalunin. Sorry na direct na rin. Huwag mo mong Kasi di ba judge direct oh oh Oo, oo, Kasi, tanda-tanda ko yun. Every activity siya yung laging rank. Di ba ira-rank yan, na parang per test mm. sinong one, two, three. Tsaka talagang doon nakakatawa na pinapakita yung order of ranking. Di ba? Uh -oh. Yun yung pinakagusto ko sa SEQ yung ganong transparency. Tapos lagi siya huli. So parang alam mo mm. yun minsan iniisip namin sinasadyahan na lang ba to na siya ano. Although to be fair kasi syempre may barrier din naman si Sa... Sandy eh. O, no? di ba? Sandy kasi ah, siya ah, dati. Ah. May barrier <laughs> oh, din naman kasi siya talaga. So, ang hirap din. Pero, merong one time na siya yung nag-number one, di ba? Yung nagpatay-patayan na episode. ah, na ah exercise ah, sila. Ah, eh, kunyari, malalason ba siya? Parang ganyan. So, siya yung ah, nag-number ah, one kasi ang ganda nung expression ng mukha niya. Ah, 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 Oo. Ah. In fairness naman. Tapos, ewan ko ha, siguro ang logic ko dyan, kasi para, lagi siyang nasa number one, mas malaki ang kita ng ABS for the text vote. Ay, lagi siyang nasa huli. Ah. Di ba? Para mas, di ba? So, yun yung naisip yung logic. Kasi in fairness naman talaga kay ate, pagka text votes ang kailangan mo, give talaga ang mga tao para sa kanya. Uh -oh. Kasi, nung ka, -ka din kasi ng Meteor Garden, so uso talaga yung mga may features ng Asia, East Asian talaga. So I uh -oh. think nadamay din talaga si Sandar at saka si Hero. And even Rainier, di ba? Ay, oh, totoo, totoo. I think yun ang mga ano nila, pinaka-claim to fame. I mean, gets, may talent talaga, deserve mm. naman. Pero, yung look na yun, I think yun yung isa sa mga prototypes na hinahanap at that time. Noon. Kasi, lag, like, ano, ano tayo, galing tayo sa iri ni Juday at ni Claudina, very, somehow, very Pinay. Uh -oh. Ngayon, parang medyo nakita na, <laughs> parang mas wet kayong East Asian for this time. Yun mm. ang pinili ng mga Pinoy, yun ang bet ng mga Pinoy nung ira na yun. Mm. -hmm. Pero ang na naaalala mo ba ang grand finals yan? Ito na naman pumasok na naman sa akin to sam kanina. Naalala yung... ko dahil sa iyo, narinig ko, napakinggan ko 'yun yung yun, yung walang nilabas na ranking. Oo. 'Di ba? Eh ko for some reason pumasok na naman sa isip ko 'yan kanina habang nagre-review naman ano, na baka may magpilit na naman na, na first runner-up si Sandara, hindi siya first runner-up. Uh -uh, uh -uh. Walang ranking na naganap. Ang alam lang ng lahat uh -uh. ay si Hero ay winner. tas random order yung pagtawag. Unang na-out si Melissa, tapos si Joros, uh -uh. tapos si Roxanne. Tapos syempre, ba diba, Hero and Sandara yung iniwan talaga. Uh -uh, yung... Uh -uh, uh -uh. No, syempre, parang kami sa bahay, Ngek, e eh, laging last si Sandy. eh. dito si Hero <laughs> na yung winner, ba? Diba? Oo, oh, oo, oh, oo. Oh, oh. Kasi in fairness din naman kay Hero, ha? Nung mga pag-run uh -uh. na yun, in fairness. Uy, tapos naalala ko niyan, isang buong Saturday, eh, ko tama, isang buong Saturday siya na nauna yung finals nung SCQ Kids. Ah, uh ah. -uh. Tapos nung gabi na parang 9 PM yata nag-start yung telecast nung teens. nung sa teens. Tapos uh -uh. Kasi di ba magzo-zoom in siya doon sa Araneta, doon sa, st sa stage. Yun yung, ano, yun yung pasok nung show. Tapos parang may mga narinig ka na parang nagugutom na ako, ganyan-ganyan. Kasi -ganyan. <laughs> so, bawal yan. Oo, oh, oh, eh, ewan kung tama ako nang rinig nung pang na yun. Pero may ganun ako naririnig na parang ay parang tagal lang man ang tagal naman ng anong tagal mag-start ganyan ganyan. Walang labasan. Walang labas. <laughs> Oo. Oh, Correct. My gosh, paano kaya ako nakinood tayo doon, no? Siguro isa rin tayo sa mga gigil na gigil. Tas hindi pa mananalo oh. si Sandara. O di, paano na? Mm-mm. Grabe yung... Pero ikaw... ko talaga kay Sandara. Ano kita? Siyempre si Sandy gusto mong manalo, di ba? Pero ikaw, sino mm -mm. ina-expect mo maging winner? Alam mo, ina-expect ko sa top 5, si Neri kasi magaling talaga siya magaling talaga siya in fairness naman tapos one of my favorites din si Roxanne. kasi magaling din talaga siya sa mga challenges pero inexpect ko manalo of course si Sandara parang mm. si hero hindi ko ewan ko baka hindi ko lang siya napapansin ng mga panahon na yun oo uh, pero I was expecting either si Neri na makapasok sa top five. Or si Roxanne, no? Aha. Uh -huh. In fairness, talaga dun sa, pero in fairness din naman sa Starstruck. Sa longevity ng mga artists na mga uh -oh. galing sa Starstruck, di ba? Uh Oo. -oh. O tsaka for me, mas maganda ang format ng ano, ng Starstruck. Yung every week, may bottom three, ganyan. Tapos yung very ah. defined yung tests na for this week, singing. For this week, for this week, acting. For this week, posting. Tapos pinaka-favorite ko, syempre, yung nag-7 versus 7, yung Avengers ah, versus ah, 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 ah. The Survivors. Yung parang, wow. Uh -huh. In fairness, may silbe pa yung mga natanggal, di ba? Kasi uh -huh. parang, shucks. Eh ako, nalungkot na ako nun kasi wala na si Sheena. Si Sheena kasi ang bet ko nun eh. Favorite mo, oo. Oh, oh. Oo. -oh. Tapos natanggal na siya, parang, ay, ano ba yan? Ang corny. Eh? Sino nang favorite ko dito? O sige, si Jeneline na lang. Sige si Palaga. Nadine na lang. O sige si Yasmin na lang. Kasi si na Nadine ako yung gusto. no, Nadine. Ah! Nadine Yasmin, no? Oo, oo, oo. Tapos sila naglaban for for a certain week. Silang dalawa yung parang maglala, naglaban nun. Tama ba ako? Uh oo, -oh, I remember that. Eh well, uh -oh. happy birthday. <laughs> May lumabas kasi <laughs> na ako. Ah, okay. Pero in fairness, Di ba sinabi naman ni Yasmin in one of her episodes, wow. Sila talaga ni Nadine have been rivals since their mm -hmm. casting days. Tapos nagkita sila mm -hmm. ulit sa stars. At saka, in fact na sila kasi magkaholma ang face at the time, di ba? Sobra. Ah, ah, ah. Magkamukha, mm -hmm. magkamukha sila. So ikaw pala ay Nadine. Nadine ako. Pero Nadine. nung top four na, ang inexpect ko Yasmin at saka Rainier. Kasi nga crush ko si ah! Rainier. At saka ang usong mukha talaga nun, mukha ni Yasmin. uh, -uh. Di ba? Diba? Tapos nagulat uh -uh. ako, ah, Jeneline tsaka Marco. Kami naman, Jelilin. Alam naman ni Yasmin to, sinasabi ko naman sa kanya. Jelilin and Mark kami talaga sa bahay. Mm -hmm. Kasi for some reason, hindi namin gusto si Rainier noon. Hindi Balaga? ko alam kung bakit. Oh, kung oh. tama ako ng alala, parang may sandara treatment sa kanya sa Starstruck naman. Tawa ba ako na parang... Oh, oh. Oh sa mga ranking, medyo mababa siya lagi. Oo. Uh -uh. Tapos text lagi diba votes save lagi nagsisave din. Oo. Uh -uh. Because of si Killer Smile ang tawag uh -uh. sa kanya. Mm-mm. Ewan ko, hindi ko lang trip yung mga mahaba ang buhok. Pero gusto ko naman si Hero. Pero hindi rin as... Kasi sa s_q ang gusto ko sa guys noon talaga si ano eh, si Joseph. Kailan alam mo hindi The siya Joseph winner eh. material. Ah, uh ah, -uh. ah, ah, ah. So I knew that he wouldn't win. Pero Melissa kami nun. Nung alam namin hindi naman Talaga? si Sandara. Ang choice mm -hmm. na namin. Alam mo si Melissa na lang. Kasi bakit? Siya yung hindi polluted sa apat na to. Na... Kasi basta nagkaroon ng angle niya na medyo si Roxa naging kontrabida-ish yung dating, di ba? kasi si Joris, ah, parang, oh, oh. hindi naman nila binubuli si Sandara, pero there was one episode before the finals na kritik nila yung isa't isa. Uh -huh. Tapos si Hero, si Roxanne, tsaka si Joros. Ang ninega ng mga comment nila kay Sandara, tapos si Milisa lang oh. 'yung mabait. Tapos napapansin namin, alam mo si Milisa favorite siya ni Gloria Diaz. Oh, <laughs> Naging yun, ano. di siya 'yung ano, Material sa. Sabi namin, alam mo underdog si Milisa. Siya na lang ang manalo sana, ganyan. Pero alam din naman namin kasi nga with the popularity of Hero and Sandara plus 'yung so galing galaga. naman din talaga ni Roxanne 'di ba? Hindi naman I mean, talagang magaling naman siya talaga noon. Mm, mm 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 Actress. Tsaka ang pretty talaga ni ate, in fairness. Parang ang lean, ang prim and proper ng itsura. Oh, so parang Roxanne ako ng mga panahon na yun. Uh Oo. -oh. And Roxanne will turn out to be one of the, ano, di ba? Um, best drama actresses of her generation. Parang sayang lang na hindi sobrang na-utilize for whatever reason. Pero... Ligaw na bulaklak, di ba? Hello. Yung ano, yung seen is oh, Ang taas ng uh -oh. ratings noon. 'Di ba super taas yes. ng ratings noon? Time nila ni J. ka. Alam mo oh, yung mga go. bets ko hindi laging nananalo sa Starstruck. Oh, Kasi oh, super yeah, man, bet ko si Iwa Moto so, nun. Mm. Ah. Super fan ako ni Iwa Moto. ewa ko because of the Asian look siguro. At saka bet ko yung medyo anti-hero ano siya, uh -oh. yung Angel. So medyo ni-root ko siya talaga. Uh Oo. -oh. Correct, guess. Alam mo ako din, season 3 ang iwa mo. Ah, season 3? 2 is Riza Mike. Riza Mike. Oh, Si Mike ta na super crush ko talaga. Inferno. ang gwapo talaga ni Mike. Ang daddy-daddy na siya ngayon. <laughs> <laughs> pero in Pag at ko yung mga Instagram posts niya. Akala ko, hindi masyadong cute si Mike. Pero nung, basta inayos, mayroong time na inayos yung hair niya. Ang pogi niya. Tapos may photo card pa yan mm -hmm. sa High Magazine. Gusto <laughs> so yung High Magazine? Oh yung eh, card, Tinago namin yun ha. Tapos, pero alam mo, hindi ko siya in-expect na mananalo. Talaga? Ano siya? Uh -oh. Sinong katapat? Si... Si J. Muere. Si katapat niya? Si Muere ang isa pang starstruck prince nung season niya. Uh Oo. -oh. Na hindi ko rin naman... Ang final to nun. Silang dalawa. Rises season CJ, 3. Si LJ Mike. Season 2 to. Uh oo. -oh, season 3, Marky Shelo, Gian Carlos, Jackie Rice, and Tua. Jackie Iwa. Rice at saka si, oo. Uh oo. -uh, uh -uh, uh -uh. uh -uh. Yun, sa season 2 nun, hindi ko in-expect na si Mike ang mag, yung ano, parang, siya yung last man standing. Ang gusto talaga namin uh -uh. nun, ewan ko kung maalala mo siya, si Bench Pasha. Um, medyo chinito. Hindi ko siya maalala. Tapos, ang love uh -uh. team niya nun ay si Megan Young si Megan, di ba, early out? Hindi. Siya ang huling na out. Ah! Kago, um, uh, uh. okay. Noong time na yun, di pa damin bet si Megan. Oo, oh, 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 kasi medyo bland siya. Oh, Sorry, Megan. Oo, oh, Vega, no, oh hoy pero, mahal ko si Megan. na ah, mahal natin yan. Pero Oo oh, noong time yan na yun. si ma'am si Megan. No. Oh, oh. Tsaka, ito yung, ano, ito yung batch na maraming kamukha. Si Megan noon, ang medyo hawig-hawig niya, si Karil. Mm. Si, yung isa naman, si Anna David, ang kamukha niya, si Si Jopay. Ah oh, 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 oh. Pero kami talaga, rise na 'yung ano namin gusto. Pero si LJ din, may laban. Si Gerry may laban. Talaga, oh, magaling Tsaka lag. talented ang lola mo. Magaling sumayaw, oh, magaling umarte. Kasi ano 'yan eh, 'yung bet ko dyan si Jelaine Santos. Siya 'yung unang un na Oh, uh, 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 'yun, unang natanggal oh. Uh -huh. Pretty-pretty 'no in oh, fairness. Oo, uh oo. -huh. Uh -huh. uh -huh. Tapos inis na inis ako kasi yung unang elimination ng Starshock, walang natanggal, di ba? May bottom three, mm -hmm. pero no one. So sabi uh. namin, ay, walang natanggal. Tapos na following week, na bottom three si Jeline, siya pa yung natanggal. Inis na inis ako talaga. Na parang, ba't naman ganun? Wala na natanggal noong unang, si Jeline pa yung in-out niyo. sa ano. Sana hindi siya yung una. Wow pinagtanggol daw. <laughs> Kailangan ah, so pala kaya, natin si pag-usapan. Uy, pinabalo ko siya sa Instagram. Happy mommy na siya. Ay, hello po. Hello, Miss Jeline. Sana mag guess natin siya dito. Awi, ano, oh. awitan ko. Charie. <laughs> Kailangan pala natin pag- Oo nga, no. Ito pa ina talaga ng reality show. So, hindi lang pala I'm isang dumb. season ang Star Shock. O, oh, yan. Balik tayo kay Lola mong iwa Iwamoto. Oh favorite anti-hero. Siya talaga, it's me. Hi, I'm the problem. It's the sila yung sino, ewan ko lang kung sino yung kasama niya na tumingin nung text votes. Actually, hindi kasama dila. si Iwa doon. Yung At mga talaga kasama, oo. Oh, oh. Si Iwa pa nga yung nice girl na eh. Ang mga ang na-issue niyan, Jana Rojas. Sarah Larson. I think Jackie was also involved at some point. si RC. Pero si RC, wala siya doon sa original na mga pinagalitan. Tapos the following week, bigla nagkaroon ng investigasyon, si RC yung lumabas na parang pinagbintangan nila. So siya yung Surprise! Tapos alam mo, tinanong ko yan kay RC years later. Ewan ko, sa isang presko na kami dalawa lang naman yung nag-uusap. Sabi ko, oh, ano ba nangyari talaga noon? Yung mga sa computer issue, ganyan-ganyan. Tapos nang sagot niya na sa akin, wala, sila yun, nadamay lang ako doon. <laughs> Sayang in, naman. In fairness kay girl, di ba? After kahit isa siya sa mga early na out, tapos ang pangit pa nung pagkaka-out niya, siya yung nabibigyan uh -oh. lagi ng project na lagi siyang kontrabida sa mga sininovela. Oo, so, uh -oh, sa hapon, uh -oh. In fairness, sa uh, sa sa lola mo, talaga nag-bloom hanggang ngayon aminin natin. Siya ang pinaka sumikat sa batch nila, 'di ba? Ah uh, ah uh, ah uh, uh, uh. Na could have been Marky if hindi siya maagang nawala. Marky the sole survivor. Yes. 'Di ba? Siya 'yon, siya yung uh -oh. una na kasi it's usually the dalawa, it's a male and a female tapos siya yung sole sole survivor. Uh -oh. May nanalo yung male at female, tapos may nanalo pa siya ulit. So mas malaki yung uh -oh. price niya. Wow. <laughs> Pasabog. Ang gwapo talaga niya. Parang may napi may nakita akong clip sa TikTok na parang mga sayang na mga celebrity sa maagang ma gone too soon. Uh -oh. Tas ano, medyo na ako after. Gwapo talaga si Mar si Marky Shane. Uh -oh. Ang gwapo. Parang very ano, norte. Yun yung mga itsura ng mga taga-Bagyo. Yun talaga, uh -oh. gwapo. At saka si Marky yung parang hindi mo mabibigyan ng kontrabida role kasi parang ang linis-linis, ang gentleman-gentleman uh -oh. gentleman niya, di ba? Uh Oo. -oh. Parang shocks, paano kaya pag ginawa tong manyak sa isang show? Parang hindi mag-work kasi nga, uh -oh. ang bebe boy. Uh Oo. -oh. Dagdag ko sa, ano, sa mga fantasy area, di ba yung Zaido? Yeah! Di ba? Uh oh, silang tatlo yun si Dennis Trillo. Tsaka sino pa isa? Aljur! Aljur! Kakapanalo niya pa lang noon. no? ah. Uh -oh. uh -oh. Yes, kakapanan niya lang no ng ultimate hang at ang ultimate love team ay si Mart Escudero at Chris Bernal pero hindi sila nag-love team. Oo. Oh, oh, okay, oh. ba? Diba? Pero I think ganun talaga. Kasi parang sa maraming shows ganyan eh na sila yung pinipeg na magka-love team tapos biglang mawawala. Mawawala, oo. Oh. So, in fairness ay, naman kay ano Chris at saka kay Aljur lumaban sa Kimeral oh, din oh, naman talaga. Lumaban. Uy, nasa uh, listahan natin yan. Nandun diba? sa dulo na, oo, oh, oh, uh, nakita ko. Ay, oo oh, oh, nga mamaya. Uh, oh. Kasi, in fairness naman, oh, mamaya natin punpahan. Pero, uh -oh. in fairness sa Star Shock pala, no? eh, sikit din naman. Kaya lang, siguro kaya na-abort kaya na ang SCQ because nagkaroon ng PBB, no? Oo. At ngayon binabalik nila yung parang Project Zoomers. Uh Oo. -oh. Parang gano'n yung tama lang na gano'n yung gawin nila, have a separate show for it. Kasi ang PBB, nag na yung landscape ng Big Brother sa ibang bansa. Like, wala kaming pa pakialam kahit kontrabida ka dyan. As long as you, as, as long as you know how to play the game, magstay ka. Unlike dito, Ooh. syempre, di ba parang medyo charity-charity ano na siya. Uh -oh. Parang The Voice. Parang, yun nga, ang dami ng reality shows na I think it's the disease. Yun ang virus ng mga reality shows na kapag nung na-realize ng mga Pilipino na, ah, iboto natin siya kasi siya nakakaawa. Uh oo -oh. Ayun na. Paano kung wala namang istorya kahit nakakaawa, di ba? So, sarang, it's good na meron separate show na para doon. At sana mag-iba na nga rin yung PBB dito na parang hindi na siya based sa text votes. Kasi yung sa US, hindi na siya based sa text votes. Really? Oo. Oh. Oh, oh, oh. Sila sila yung nagbobotohan. Parang survivor. Oo, oh, oo, oh, oo, oh, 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 oh. Kasi ako na una, nag ko yung, na popularity contest siya. Kasi nga, to begin with, hindi naman nga kasi siya artist sa search before, di ba? Oo. Oh, oh. mm -mm. Kaya nainis ako nung There was this one show na ginawang voting yung ano. I don't know kung American Idol na nga ba ito or ano. Pero hindi kasi gusto ko yung Philippine yung Pinoy ay yung Idol Philippines nila Zephanie kasi half yun eh di ba na judges and ah, votes. Uh, hindi talaga ako before uh, uh boto na ang masusunod ay votes kasi kung talent search bakit taong bayan na magde-decide? Di ba? yan sa ako. Ang gusto ko manalo, edi yung guwapo, di ba? O yung maganda. Puri. Kung sino yung bet ko. Mm -hmm. Pero hindi, ano lang yun. Although subjective din naman, syempre kung anong gusto ng council. Kaya nga, ang ganda nung merong criteria for judging or percentage. Mm. Ako nga, Ako votes, ay texters choice 50%, council 50%. Kasi at least, patas yon di ba? Na, si uh, -uh. Kasi parang walang sense kung, eh ba't ko ba ipagmamalaka yung talent ko dito kung hindi naman din ako mananalo kasi hindi ako personable ah oh, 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 Alam ko saan ko na ano yan. Sorry ah, walang ma-offend again. Starshock Season 5, nung si Steven yung nanalo oh. against Rocco. Steven Silva? Uh Oo -oh. oh, oh, nga pala. Against Rocco and Enzo Pineda. I mean, mahal ko si Steven. Ang gwapo niya. I mean, tayo doon. Oh, oh, Pwede oh, oh, oh. Pero kung talent talaga noon, Oo, oh, oh, kasi oh, talaga oh. Eh. Totoo. At ang gwapo din naman ni Rocco na oh, sino. Ay, ang ni Rocco, ah. Buntik na akong pumasok ng mapuwa dahil kay Rocco na sino. Parambi, <laughs> so... Gwapo <laughs> siya, in fairness. Diba? Ako si Rocco, ang gusto ko nun sa boys, eh. Even the look. Ah, ah, ah. Tsaka naalala ko niyan, yung, alam mo yung koreana, yung Chris yes. Bernal. Oo, ah, ah. para ang leading man talaga na pinepeg for Chris, Chris Bernal nun, si Steven Silva. Pero andun din si Roco na sino. Uh Oo. -oh, Tapos I think si Roco yung nakatuluyan niya sa dulo. Uh Oo, -oh, na ang galing din kasi talaga o oh, Martin ni uh -oh. Na. Hanggang ngayon, hanggang ngayon. Tsaka si Roco ang unang nabigyan eh after the series, uh, after the competition. Pinasok siya mm -hmm. agad doon sa show ni Jenlyn tsaka ni Dennis sa hapon. Mm -hmm. Na kahit parang last three weeks na lang, or a few weeks na lang before the ending. Tapos naalala ko bin line item pa yan sa Pepe na isa sa mga finalists, ang hindi pa man natatapos ang kompetisyon ay sigurado ng may role, Keme Keme, sa teleserye ng Jeneline at ano, Dennis. Tapos hindi naman ako nagulat na si Rojo nga kasi among the, ano, the finalists, siya talaga yung magaling umarte. Mm-mm-mm. Magaling talaga siya. Tapos ewan ko kung overthinking na lang ito, pero alam mo, hindi, inasa nasa itsura nila. Ang council noon si Manay Lolit, si Iza, tsaka si Derek Floyd Quintos kita sa mukha nila, they weren't happy with the results. ah. Uh... Ako lang naman yun, ha? assumption ko lang naman yun. Hindi uh, naman uh, yun, uh, ano. Pero, Iza, pag nagkaroon ng chance, tatanungin kita. Oh, hindi ko oh, na siya, si ate. Kung you. pwedeng sagutin dito, okay, siya share natin. Pero kung hindi, okay lang din. Pero gusto ko magkaroon ng closure <laughs> sa puntong yan. Kasi may tinanong ako kung taga Starshock. Mm. Medyo din ako play eh. Na hindi naman, kasi decision naman nila yun eh. Pero I think kasi, syempre, mayroong vote and council, di ba? Ah, ah, ah. Ang baba ng score ni Rocco, hindi ko talaga matanggap. Mm. Kasi <laughs> namumutawi siya every time na pinanonood ko yung results sa YouTube. Mm. Na talaga, yun lang. Hindi sila ano na masyadong na happy. Uh Oo, -oh, hindi sila masyadong na happy. Sorry, ang dami ko ng chika. Ano <laughs> ba isi-share mo? Pero yun, share ko, tignan mo, ang seasons ng Starstruck. Pero I, yung tinamo yung ano si Star Circle Quest, nagtapos siya after two seasons. Nasayang, sana tinuloy pa nila. Yes. Alam mo, ang sayang din na format, Pinoy Dream Academy. Oo. Di ba? maganda din yun ha. Mm -mm. Super, super favorite ko yung season one. Pero I feel like hindi nag-work yung season two. Kasi yung season 1, ang daming, ano, ang daming nagsusulat Unlike yung season 2, ang nagsusulat lang doon si Miguel, yung sumulat nung... Ano yun yung kanta ni Sarah Hero? Isa pang araw. Uh Oo. -oh. Na nasa... Uh Oo. -oh. Parang isa lang... Parang mga konti lang talaga yung susulat. Unlike sa season 1, meron kang Yeng. Yeng. Yung RJ. RJ si Panky, Trinidad. Ah, Punky Rites din. Mm ang galing nilang lahat doon. In fairness. Sorry, I gotta admit, hindi ko masyado sinabaybayan yung PDA. Talaga? PDA? But I know them, ah. I know uh -oh. Yang, I know RJ. At saka, nak makikita mo, alam mo yung mga songs nila yung nagkaroon ng recall. Hawa so, Kamay. So, so, If We we'll Fall In Love. Iconic. Di ba? Mm -hmm. um, about Your Love. Miss Kita Pag Tuesday. Miss yung mga Tuesday. Mga ganon, uh -oh. diba? Uh -oh. So, in fairness, sa batch 1 ng PDA. At saka, I think sa batch 2 kasi, mas biniday yung kasi 'di ba ang naging ano niyan yan parang head ano tawag doon sa ano parang principal may tawag ano, siya doon 'di ba head Ryan Mr. C uh, uh -huh. Dean ah uh, uh ako Dean ah uh, -huh. Si Jim Paredes kasi yung one, diba? Tapos yung two, Una. si Mr. C. Tapos ang mas uh -huh. binenta is yung mga songs ni Mr. C. Mr. C, oo, nga. At, di diba ano, um, ang Philippi- idol, Philippine Idol, sa ABC siya. In offer yata ng ABS na co produce sila ng ng ABC at ABS. Oh, Pero really. Oo, oh, oh, kung tama ako ng alala sa mga chika yan sa ano, yun, sa PEP, ay sa PEP. sa Pinoy Exchange na wala ah, na yun. Okay. Oh my god. Oo. Oh, oh, so. oh, oh, tapos hindi yata nag, nag prosper yung partnership kaya Nag-PDA season 2 na lang na. Maski yung mga parang pub mats yata. Pinagmuka nilang idol Philippines. Diba, kulay blue na siya. Unlike yung season 1, yellow, yellow. Pati yun in-analyze ko, no? <laughs> Ang galing mo. Oo, parang mas ginawa nilang mas serious. Unlike nung season 1 na parang, parang school talaga yung environment niya. Uh -huh. And I feel like, eto ah, parang hindi nagprosper prosper yung PDA kasi magkasunod na magkasunod yung PBB teens nila EJ Falcon Roby Tapos the week after PDA na agad. so parang medyo sawa na yung mga tao nagsawa yung mga tao uh -oh. sa format ng puro reality nung time slot na yon kaya medyo uh -oh. nag-flop yung season alam mo I think 2008 was a year na nasaturate yung mga nausong genres or formats. Kasi uh -uh, uh -uh. yan na rin yung pawin na yung fantasy series, 'di ba? Uh -uh. Nagbabalik na yung mga drama. Tapos yan din yung mga reality show Star shock noon wasn't parang mabenta na. Uh -uh, hindi na Tapos mo. Pinoy pop superstar nawala rin. Oo, oh -oh. oh -oh, 'di ba? So I think may sawa factor talaga mga tao. Sorry. Madaling magsawa uh -huh. ang mga tao. Mm-mm-mm. di ba? Yung pa lang na pag... Ah, ng listahan namin, guys. Pero yung pa lang na pag-insigahan namin. Kasi mga bagong format naman na uso, which is mga remake ng mga mga pelikula nung 80s. Nabaliw ako sa bituin mo lang ninyo. Oh, oh, yung live finale. Yung sinasamba kita. Uy, oo naman. Gusto ka din. Maganda yan. yun, no? Tapos yung lupi, after matapos, lumipat si Valerie Conception sa Wawa. Wow. <laughs> <laughs> Alam mo, sa akin, missed opportunity na hindi pinagtapat yung sine novela at yung sine serie. Mm -mm, Kasi di ba sine serie was alas sa is. Sa finale ng Bituing Walang Ningning, merong nag-pilot episode na napakahaba na parang pelikula at 3DM ang MMK. Maging sino ka man. Do you remember that? Uh, ba? Diba? Yung look pa lang kasi ng Marimar, diba? Yung ang gaganda. To, yun yung isa sa mga shows na mayroong costumes. I mean, Ato. hindi costume na weird na parang encantaja ganyan. Pero yung, meron silang defined look na bariola si Marian. Uh -huh. Tapos yung mga suot ni, ano, ba diba, Ni Katrina. Hindi siya yung, yung mga, basta iba yung, merong style. May styling. Uh -huh. Maganda ang kwento ng Mariela del Barrio if it's not Mariela del Barrio. Sana maulit muli became uh, Ito parang ushering a new era na naman. Uh Oo. -oh. ba diba? Kasi parang yun nga, lot, loti na nga ang ABS noon. So, yes. paano? Alam mo, yung sana maulit mo ni is iconic, but did you know na ang pamantayan pala dyan, hindi pala siya hit? Oh, alam mo, inisip ko din yan, paano kaya kung si Regine ang nag-Betty Lafea? Although well, Bea was really good at it. O, eto na, syempre, you know, isa sa pinaka, ano, ng era na to, pinaka, isa sa mga huling gifts ng ilan na to. Ang pag-goodbye ng mga morning talk show dahil sa show kung saan kakabilang ngayon. Ah! Oh, oh, showtime! Diba? Grabe naman yung showtime nung time na to. Alas meron siya kay Chris She really mastered yung hosting ng, uh, ng, ng mga game shows. Oo. Uh -huh. Na apparently, third choice lang pala siya for Game Ka Na Banon.